So, what's up mga guys? Welcome for another videos for today. So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano mapakinabangan yung LED light na sira na. So, itatry po natin itong sasaksak. Ano po? Yeah. Sasaksak po natin. Yeah, wala na. So, hindi na gumagana. So, anong gagawin natin? So, first step na gagawin natin is kukunin natin yung supply. Kung merong pang lumalabas na power supply dito. So, ang paggamit ng tester ay ito ay DC volts, no? Dapat nasa DC din tayo. So, is set up for 250 yun. And kukunin po natin if merong kuryente pa o supply na lumalabas. So, dyan sa kabila yung positive, no? Nakikita natin. Yan. So, try po natin kukunin. So, merong supply na lumalabas, no? Kulang-kulang 20 volts. So, anong gagawin po natin para makinabangan po ito? So, ito. Gamit yung LED light rin ng motor. So, gagawin po natin ay i-connect lang natin sa positive at negative nito. So, dito muna tayo. Tuturuan ko kayo kung paano mag-read ng tester. Paano magbasa nito. Ito ay nasa DC ngayon. Itong linyang ito, papunta dito, ay DC volts. Ibig sabihin ng DC volts ay merong positive at saka negative. Hindi pwedeng magbaliktaran ng dalawang ito. So, this is the AC, alternating current. Ito ay kadalasan sa bahay natin, no? Ito ang appliances natin kahit magbaliktad-baliktad yung pagsaksak, gagana yung ating appliances. Pero dito sa LED light, pagpasok nito dito sa dalawang ito, pagpasok ng kuryente dito is AC volts. So, i-convert ng laman na ito from AC volts to DC volts na papalabas dito. So, kahit nga sobra sa 20 volts ito, pero mahina naman ito. So, kaya niya pa na pailawin ito na hindi mapupundi. So, itry po natin na mag-read ng tester. So, itry po natin ito, battery na 12 volts. So, tingnan natin kung ilang laman ito. So, first step, isiset po natin dito sa 50. So, maliit lang 12, kaya nito 50. Not more than 10. Kasi 12 volts, hindi pwedeng dito sa 10 kasi aapaw na yan. So, itry po natin na. Dito sa negative to negative and positive. So, tingnan natin yan. So, how to read? Kita po natin ito. Itong mga guhit na ito. So, ibig sabihin dito, magbabasa ng dito ng DC is 5, 10, 15. So, tag sa guhit nito is 4555. Kung maliit lang na voltage yung kukunin. So, tingnan po natin, no? Nasa read is almost 13 volts. Sa 13 volts na. So, balik tayo dito. Iko-connect ko lang ito to positive and negative port. Itatry po natin if gagana po ito. So, tapos ko na pong ikabit yung dalawa. Ayan. Itatry lang po natin kung gagana. So, ito. Yan. See, gumana pa. No? Sayang naman itatapon kung mapakinabangan man lang. Yan. Pero wag nating dyan don't touch dyan baka makurente kayo. So, be careful pa rin tayo kasi kurente ito hindi natin makikita. So, if you like my videos, please like and subscribe my YouTube channel. So, thank you po.